Sabi, sir, bakit hindi kasama yung mayor namin na sa pinangalan ng presidente na talamak yung droga dito sa amin at alam namin yung mayor namin ang nagkukontrol sa drug trade dito sa aming munisipyo. Bakit hindi yung sinama? Galit pa sa akin. So, sabi ko sa kanila, sabi nga ni presidente, that is not yet the end. More names are coming. Dahil nga, continuous pa yung validation process natin, binabalidate. Dahil yung ibang data niya, matagal na yun. Meron pa nga doong nakasama na judge na patay na pala. But yun nga, kasama sa listahan. So, continuous ang validation process, more names will be coming up. Dahil lalo na ngayon na yung level of awareness ng taong bayan in as far as our war on drugs is concerned, is napakataas po. At kanyang level of yung cooperation nila ay napakataas mo, gusto lang tumulong. So, tinatanong mo ako, kung anong epekto nito, it will hasten really yung ating cleansing process, yung ating winning percentage in this one is rising up. Sir, galit kayo kanina sa inyong mga police, sir. Can you just elaborate lang bakit kayo galit na galit sa kanila? Hindi pa naman palang na wala pang evidence, in short, enough evidence according sa kanila sa mga statements na nawala daw silang nalaman sa drugs. Bakit kayo, sir, can you just lang? The mere fact na nabanggit ang pangalan nila, whether or not talagang totoo yun o hindi, ito'y nagagalit. Dahil nasisira yung organisasyon namin. I love the Philippine National Police very much. Ayaw ko pong masira yung PNP. Na mere fact na na-involve yung pangalan nila nabanggit, galit na ako. Ang galit ko sa kanila is hindi kung bakit kayo na-involve. Hindi. Ang galit ko sa kanila is bakit hindi ninyo napigilan na yung pangalan nyo ay may involve. By doing right, dapat hindi na nasasama yung pangalan nila. Next question from George Cahilas of CNN Philippines. Sir, good morning. Sir, pwede pahingi lang kami ng konting background regarding this Franz Sabalunes. Sir, can you tell us and what is the extent of the operations of this particular person? Franz Sabalunes, ang history nitong tao na ito, he was formerly an underling of Jaguar Diaz of Cebu. Now, gusto niyang lumaki yung kanyang negosyo, nag-try to siya na umiwas na sa linya ni Jaguar. Dumirekta siya doon sa Bilibid. Pumuntak siya kay Peter Ko para yung supply from Bilibid, diretso na sa kanya, hindi na dadaan kay Jaguar. Ngayon, nung kumuntak siya doon sa kay Peter Ko, gumawa ng paraan si Jaguar na masira siya, na hindi siya masuplayan ni Peter Ko. So, from Peter Ko, naghanap siya ng ibang source doon at meron siyang napuntahan na isang David C. O basta C yung pangalan, C. Doon siya nagkakuha ng supply, direkta from yung drug lord sa Bilibid, papunta na sa kanya. Ang pamamaraan daw sa pag-deliver sa kanila is alos every month, meron daw SUV na high-end SUV para hindi daw masita. Kinakarga doon yung 10 to 15 kilos a month. Binabiyahe yan by land para hindi masita. Papunta doon sa Cebu. Pagdating sa Cebu, pinapark lang nila doon sa Gaisano, parking area ng Gaisano Mall. Pinapark lang na doon at doon nagkaka-distributan ng goods. Yun ang sabi niya sa akin kagabi. So ngayon, right now, he is already at par with Jaguar Diaz as far as the operations of the drug trade in Central Visayas. So, he may be ranked number 2. Yan, number 1 pa rin si Jaguar Diaz, but maybe at par na sila. Dahil hindi na siya dumadaan kay Diaz. May separate na siya na linya, direkta sa Bilibid.
Sir, follow-up lang po. May existing po bang warrant of arrest itong sa Balones? Hinahanapan pa. The next, Hinahanapan pa. next question from Makapagal to be followed by Bea Cupin of Rappler. Sir, mostly ngayon denial. Parang he said, she said ang nangyayari. So, after the denial, what's next? At gaano ba katibay yung hawak nating intelligence information sa kanila? To tell you frankly, kung hindi talaga natin sila mapin down, dahil drug lords are very hard to pin down, unless talagang very comprehensive yung case build up mo sa kanila. Pero electronics and everything. But, frankly speaking, kung hindi man natin sila mapin down, deny sila ng deny, at least alam nila na kilala na sila ng taong bayan na sila yung pinapangalanan at nag-promise sila na magbago sila. So sana, this will start the change that we are longing for. Sana, magbago na sila. At kung magbago sila, gaganda na yung Pilipinas. Sir, follow up. Sir, natatakot sila na baka daw binigyan nyo ng mukha o pangalan para yung mga vigilantes daw matutukan sila o masama sa hit list. Ay kaya ko nga sila pina-present sa media para naman makita ng mga tao na yung gustong tumira sa kanila na nag-surrender na sila. So, wala na magka-interest na tirahin sila. Wala na silang motive. Ano pang motive nila? Kung pira-pira lang habol nila, gusto lang premium. Hindi na sila magkakuha dahil nag-surrender naman yun. Surrender na. The next question will come from Bea Cupin and then followed by Marie Sumali of GMA 7. Sir, parang yung nangyayari ngayon, it's sort of a name and shame campaign. Pero it's turning into a name and shame campaign headed by the President no less. Pero he also admitted, sir, na baka nga may hindi pa siya sure talaga sa lahat, baka may mga maling pangalan doon. Parang, aren't we worried that, you know, parang this will spiral out of control, na parang unfair na rin po to some of our the local chief executives or the judges or the police personnel who are now named in public as tied to drugs, parang yun pala hindi naman pala totoo yun. Alam ko bakit tayo'y masyadong concerned doon sa kung magkakamali tayo. Sana concerned tayo doon sa magandang idudulot nitong malakihang kampanya na ito. Kung masyado tayong magpapakontrol doon sa takot na magkakamali ito doon sa maliit na bagay, maliit na porsyento, walang tatakbo itong kampanya natin. Marie Sumali Sir, to be followed sir, by follow. Nea Ilaga. Let's follow up. Sir, follow up. Sir, baka people might say na parang in contrast to siguro the usual criticism na parang iba yung treatment sa big time sa mga small time. Parang dito, sir, may nakasalubong na mga police generals, police colonels, sinasalubong sila sa krame, parang more or less ensured yung safety nila compared to, in the barangays, parang may mga balita na pinapatay pa nga, sir, pagkatapos nila mag-surrender eh. Bia, nung namamatay, pagkatapos ng surrender, that they were presumed to be re-engaging themselves sa drugs. Nag-surrender yun for comfort. Pagkatapos ng surrender, clear na tayo. Patuloy naman tayo sa ating pagpupos. Kaya namamatay yun, nababaybas. Pagbaybas, uy, namatay, lumaban. Nag-surrender na sa atin ito last week Bakit? Bumalik pala siya sa dating gawin, kaya namamatay yun. Ito naman mga mayor, ito naman mga general, ito mga polis na dito ngayon. Paano ko sila patayin? Paano ko sila patayin na nag-surrender sila dito? Sa loob pa ng krami. Patayin ko dito sa loob ng krami? People are asking for blood. Dahil gusto sila sawang-sawa na. But I cannot give you unnecessary blood. I can give you necessary blood lang. Hindi yung unnecessary blood. Yes, sir. Marie Sumali, then Leia of UNTV. Sir, good morning. This is just a follow-up to what Bea asked. I don't think it is really hearing if somebody will be mistaken or they will commit mistakes in actually naming these drug personalities. But these people who are actually named and apparently if there are no enough evidence against them, they're also entitled to human rights and they are presumed to be innocent unless proven otherwise. So what will happen if the otherwise will be the end of this investigation? Because right now,
can I just clarify? You are saying that there is really not enough evidence to really pin these people down as of yet. Yeah. Wala pang enough true. evidence That's right true. now. But yun nga, they're also entitled to human rights. Sir, so what if the otherwise will happen? What can I do? What can I do? They are being named by the President. Kung pinangalanan sila, pumunta sila sa akin para mag-surrender. Kailangan man hindi ko sila entertainin. Andito na sila. Hindi man ako nagpapangalan sa kanila. It's the President. So, ngayon, andito sila. So, i-process namin. Kaya nga, pag na-surrender nila, pupunta sila sa CIDG for investigation. Custodial investigation para mag-clear ng pangalan nila. Otherwise, kung walang investigation na gagawin, that's another thing. Sir, you're one of the security officials of the President. Has he mentioned to you what exactly has been the basis of naming these people? Any intelligence information? Ano ba ang naging basehan? Ibinulong lang ng mga civilians, concerned citizens? Ano ang basis for naming these people? Yung listahan na ito ay pinagdaanan ito ng workshop. Nag-workshop yung mga intelligence community tungkol dito. So dumaan na yan doon sa kanila sa intelligence. Kaya bago yan nakapunta kay Presidente, yung workshop yan nila. Hindi yan chismis-chismis lang ha, na bulong kay Mayor na ay kay Presidente na, Sir, si ganito kalaban ko sa politika. Ito sir, hindi nagsuporta sa iyo sa eleksyon. Isama mo. Hindi naman gano'ng kababaw si Mayor. Kaya si Presidente. Hindi gano'ng kababaw. Anong agencies yung nag-workshop, sir? PDEA, PNP, AP. Kasama na lahat. Nag-workshop yan sila. Sir, one last before we proceed to Leah. Can I just ask how will these people who submitted themselves to the PNP be treated after their processing po ba? Uuwi na sila? Paano ang mangyayari? How will you have a hold on them just in case they will be proven guilty after the investigation? Depende yan sa kalabasan ng investigation ng CIDG. Pag sabihin ng CIDG, ito sir, kailangan, pwede sila umuwi. Ito sir, kailangan ito i-inquest dahil talagang i-inquest ito. I-inquest nila. Ito sir, regular filing. Dahil, kwanto? Regular filing. Depende sa CIDG yan. Right now, yung CIDG, wala pa. Nag-coordinate siya sa DOJ as far as the filing of cases dito, possible filing of cases dito sa mga nagsusurrender. Nag-coordinate siya sa DOJ. Leia Ilagan to be followed by Ann Soberano of Bombo Radio. Morning, sir. Sir, sinabi mo kanina na nakausap mo na si Franz Zabalones. Sir, gaano kalalim yung nakuha mo mga impormasyon tungkol sa kanya? Meron ba ulit na mga opisyal ng PNP na dawet sa Yes. operasyon? Nasabi niya yung payula na binibigay niya monthly. Magkano napupunta kay Colonel ganito, magkano napupunta kay Major ganito, magkano napupunta kay Chief of Police na ganito. Sinabi niya lahat kung sino-sino yung mga officials ng PNP na involved. At sa lahat na sinabi niya, lahat yun ngayon ay wala na doon sa Cebu. Pinagtatapunan natin sa ERMM, pinagtatapunan natin sa Cordillera, yung mga opisyal na yan. Hindi lang opisyal, pati PNCO. Yung mga PNCO siya sinabi doon kung sino yung tumatanggap ng pera sa kanila as drug payola. Sir, hanggang saan ang protector niya? Regional director ba? At ito bang regional director na ito ay yung retired na Ganito yung sinasabi niya. Hanggang kernel lang yung binibigyan niya ng pera. At hindi niya alam kung itong kernel na ito, na close sa general, ay nagre-remit ng pera doon sa general na nasa taas. Mas ang alam niya, first-hand information niya is, direkta lang sa kernel binibigay niya. At hindi niya alam kung ito yung maakyat doon sa general, yung pera na binibigay niya. Sir, pwede bang malaman kung sino po yung colonel? Ipatatawag mo po ba yung colonel na yon? Baka mapatay ko yung kernel na yun pag ipapatawag ko eh. Baka mapatay ko. Andun pa rin. Mahawakan ko yung leg at babalik ko yung leg pag nasa harap ko. Sila tama na, nasa ERMM naman siya. Bahala na yung IAS, ito ang IAS na bahala doon magkatay doon sa kernel na yun. Ikatay natin yun legally. Sakatay natin legally. Magkano daw pong binibigay weekly kay colonel? Basta
Sinabi niya mga 200,000 weekly, ha? Yung kanyang distribution ng pera, mga 200,000. Ha? Oo, kakarelib lang. Nandun na. Ay, hindi. Basta, nandun na. Si Iyas na bahala magkuhan nun. Next Si Iyas question na bahala. from Ann Soberana to be followed by Henry Aquelan of DZMM. Ay, sandali. Okay lang, si Bung Luterio na lang, ha? Si Luterio at saka si Calo, sagot sa inyo, at Bok, sino mo kapag bigyan ng We number? will update po. May mga Kay dumating. Calo na lang kayo kumuha ng update ha kung ilan. Oh, We will, bigyan mo lahat ng name ha, Kaloy. Will ko, sir, will Pati ko. yung numbers. Opo, sir. At saka yung position. Yes, Mayor, Vice Mayor. Oh. Ha? Depende sa IDG. Sa IAS. Kaya pa pinag-practice mo? Sir. we will Alam have naman nyo, sinabi ko na, yung mga pulis doon sa baba. Sir, pauwiin pa ba natin si Salune, sir? Pauwiin pa rin natin ngayon? Hindi Okay. pa yan yun. Okay. Baka pwede pa i-inquest nyo na sa IDG. Okay. Eh, may lawyer naman sa kasama eh. Pag makita sa IDG na mabigat masyadong bilhin sa akin sa kanya, i-inquest yun. Huwag na. Yes! So we will have the final Sila, statement of pag-usap the na kayo, matalis ako. Ha? Opo. Final statement, sir, from the GPNP. Yung mga pulis, sinasabi ko na kanina, pag sila'y bumalik sa sarili nila, sa dati lang ginagawa, sobra ng ginagawa na offense, papatayin ko sila. Papatayin ko yung mga pulis na yan. Pag sila'y bumalik sa pagbibenta, pag-recycle ng droga, papatayin ko yung mga pulis na yan. Thank you very much. That's the statement of the GPNP. We still have Chief Superintendent Lotero. Thank you very much, sir.